Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025.
Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot
masaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. Mo ko. Sige.
Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. Oh, sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie.
Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Tumatakbo ka ba, Titangelo? Tumatakbo. Pero hindi sa responsibilidad Tumatakbo ko literal. Unahan na kita. Kakala ko sa responsibilidad eh. Hindi, wala tayong ganun. Tumatakbo ka ng literal sa mga fun run, marathon. Yan. Ano na pinakamalayo narating mo? Ano? Ilang kilometer? 22. Wow! 22. Galing mo dun na. Magiging marathoner ka na. Parang si Maratoni. Alam mo kung bakit natatanong ko to? Bakit? Kasi may gusto kong tanungin sa mga runners sa mga taong talagang tumatakbo sa mga fun run. Yan. Lalo na uso to ngayon, no? Ano kaya yung po pwedeng makapagpatigil sa inyo sa pagtakbo habang nandun na kayo sa kalagitnaan ng fun run? Yung pulikat, yun, makakapagpatigil sa Totoo ba? Pero pulikat ka? Oo, pag Bata mo pa para pulukating ka. Hindi, kapag sobra yung pagod mo, tas wala ka sa kondisyon, alam nyo kasi marami po talagang factors pag kapag pinupulikat. Kapag puyat ka, kulang ka sa potassium, ganyan. Ay, wow, may ganun pa? Oo. So, kailangan kumain ka ng saging? Oo, tsaka dapat uminom ka ng H2O. Water! Hindi dapat yung nag-water ka lang. Ibang water yun, Yan, ganun. Okay. Kasi ito, recently, merong nag-trending na isang Chinese runner na hindi siya tumigil sa pagtakbo kahit na talagang nakita na doon sa legs niya, doon sa pagitan ng legs niya, yung regla niya. Grabe, no? Hindi siya nagpatinag kahit na meron siyang period. Sa bagay kasi hindi biro yung nararanasan ng mga runner. Kasi sabi ko nga rin to sa mga iba. Na yung dating parang normal lang ako na nakikinig at nakakakita na ba't pa sila tumatakbo? Diba, ano bang trip nila? Sinubukan ko, partner. Nandun pala talaga yung yung parang... Satisfaction? Hindi, partner Parang hindi ko na to ihinto kasi naumpisaan ko niya. May ganun. Oo, nandito na ako sa part na to, ba't ko pa ihinto? So ano man ang mangyari, dead ma ako doon. Para ako may tapawowo dito sa mata.
Hindi yung ba siya sa kabayo. Oo. Addiction ba ito? Ganun? Hindi. Talagang yung parang mental focus mo nandoon. Na-challenge na yung sarili mo. Kalaban mo na lang kasi yung sarili mo, hindi yung mga tumatakbo din. Wow. Akala ko kasi tumatakbo ka para makakita ng mga chika baby. Malaking factor para sa akin yung part. Kasi di ba yung mga parang yung iba naka-shorts, di ba? Para ako naka-booster ng ganun. Talaga? Pag nakakita ko ng ganun. Hinabol mo? Hindi, bumabagal ako lalo. Wow. Gusto ko sa likod lang ako eh. Yung kahit dapat mauuna ka na pero pauunahin mo siya. Pauunahin ko siya para tumatalbog. Yung alin? Tumatalbog yung bola. Basketball ba yun? Hindi naman, running yun ah. Ba't nakakita ko ng basketball na tumatalbog? Dalawa? Wow! Ang laki! Ang laking bola naman ng mga yun. Oo, iba-iba. Kaya nga maano ka eh, parang... Maingganyo ka. Oo, busog na yung mata ko dito. Doon naman ako sa kabilang ano. Wow! May nauunang maganda din. Doon naman ako. Talaga nga naman, Titan Jello. But anyway, hello sa lahat ng mga tumatakbo nating mga kabisyos out there at sa mga gumagapang naman sa kakalsadahan dahil sa sobrang tindi ng traffic ngayong gabi. No? Hello po sa inyo. And batiin din natin yung kaninang nasakyan natin na Grab driver galing Mall of Asia. Siya po ay kamukha Nino. Ni Ogie. Ogie ano? Diaz? Hindi. Kamukha niya si ano? Sino? Si Richard. Richard Poon. Uy, pogi si Richard Poon. Pogi rin naman yung Grab driver natin. Sa bagay, pero mukhang si Richard Poon mabait. Ito hindi eh. Richard yan, Richard. Oh, ito si Ronel Serencio. Yun yung pangalan niya. Sino tong si Richard? Kala ko Ronel pala, Ronel. Oh, Ronel. July 22 ngayon, 'di ba? Oo. Oh, ayun. Junel. Jonel? Ronel pala. Jonel! Ronel! Mabenta nga talaga si Jonel. Si Jonel, iba yun. Ronel. Oo, ibang driver yung Jonel. Okay. Hello Ito, po, Ronel. Sir Ronel. Baka nagpalit lang to ng pangalan, ha? Jonel. Iba yun. Iba yung tinawagan. Ay, nako. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakite. At kasama nyo rin po ang titintig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky Secret File with Jello. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto ko... Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato!
pag hinahabol ng zombie. Ding! Ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo.
Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama,
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Ako bago kami ikinasal nitong nakaraang taon. Sa totoo lang, marami ang nagsasabi na napakaswerte ko dahil ang napangasawa ko ay mabait, maalaga, responsable, at palaging nagpaparamdam ng kanyang pagmamahal. Pero may ugali siya na hindi naman nakikita ng iba. At ito yung ugali na matagal ko nang ipinagdarasal, na sana'y mawala na. Kapag kasi nagagalit siya, para siyang pumipitik. May mga pagkakataong tinatakot niya ako, naiiwan niya ako sa gitna ng kalsada kapag nag-aaway kami. Ang maganda lang ay marunong siyang umamin kapag may mali siya. Pagkatapos noon, nahihingi siya ng tawad. At nakikita ko naman na nagsusumikap siya na magbago. Sa loob ng ilang taon, wala naman siyang ginawa sa akin na ikinabahala ko, kaya naniwala ako na handa na kaming bumuo ng pamilya. Pagkatapos naming ikasal, tinupad namin ang matagal na naming pangarap na magbakasyon. Magbakasyon sa Subic lang naman. Isang gabi, napadpad kami sa lugar na kung tawagin nila ay Red Light District. At dahil pareho kaming masayahin at mahilig magbiruan, pabiro kong sinabi sa asawa ko na ihahanap ko siya ng babae roon. Akala ko tatawa lang siya. Pero nagulat ako sa isinagot ng asawa ko. Okay daw. Gusto niya yun. At seryoso siya ron. Doon biglang nagbago ang pakiramdam ko. Tinanong ko siya kung seryoso ba siya. At seryoso niyang sinabi sa akin, oo. Hindi siya ngumingiti. At nakatitig lang sa akin.
Kaya sinabi ko sa kanya na nagbibiro lang naman ako at hindi ako komportable sa ganun. Sinubukan kong ipaliwanag na kung mangyayari man yun, gusto ko patas kami. Pero agad tinutulan ng asawa ko yung idea na yun. At doon na nagsimula ang pagtatalo namin. Pagbalik namin sa hotel, sinabihan niya akong bastos. Sinabihan niya akong immature. At ang talagang hindi ko matanggap na sinabi niya sa akin ay nagkamali daw siya na pinakasalan niya ako. Maya-maya habang nakahiga siya sa kama, kumaway siya sa akin na parang pinaalis ako dahil abala siya sa cellphone niya. Napikon ako, nilapitan ko siya. Hinawakan ko ang dibdib niya. At doon ay nagkaroon kami ng komosyon. Sabi ko, hindi ako bastos. Kaya naisip ko, lalabas na lang ako ng kwarto para pareho kaming kumalma. Nakakabit sa cellphone niya yung keycard ng hotel. Kaya kinuha ko yun. Nang sa gayon, makalabas ako kahit sandali. At hindi ko inaasahan na doon magbabago ang lahat. Bigla niyang inagaw ang cellphone sa kamay ko. At dahil nakakabit sa likod nito ang wallet case, naiwan sa akin yung lalagyan ng susi. Habang pilit ko pa itong binubuksan, bigla niya akong sinugod. Itinulak niya ako ng malakas hanggang sa tumama ang ulo ko sa pader. Hinawakan niya ang braso ko. Ibinagsak niya ako sa kama. At saka niya ako pinatungan. Habang pilit niyang inaagaw ang hawak ko. Sa sobrang takot ko, DJ Rocky at DJ Jello, napasigaw ako ng malakas. Pero, mas lalo akong nanginig. Nang takpan ng asawa ko ang bibig ko. Nang sa gayon ay walang makarinig sa sigaw ko. Sa mga sandaling yun, pakiramdam ko, hindi ko nakasama yung lalaking minahal at pinili kong pakasalan. Parang ibang tao na ang nasa harapan ko. At iniisip ko na baka bukas, wala na ako sa mundong ito. Ano? Sarap. Strawberry. Strawberry. Yan, chocolate na. Chocolate na? Strawberry. Ala. Go lang. Ang dami nag-offer ng tsokolate sa akin ngayon. Mama. Look. Hindi lang ako masyado Meron mahilig sa doon. tsokolate. Nagbigay. Okay na. Look. Sino si Look? Di lang kasi ako mahilig sa strawberry. Sino si Pero Luke? at least natikman ko. Look.
Yung singer. Si Luke. Mijares. Pray for us. Hanapin ng wala. Ayaw mo ba? Something din. Sarap na. Pinili ko yun eh. Yeah. Dapat ang puso ko, sobrang sakit na yung tiyan ko. Ano, gusto mo isugod ka na sa ospital? Uminom sa Ersiflora doon. Dextrose mo na kaya yung asawa mo. Ha? Kailangan ko ng Buscopan. Ersiflora, Buscopan. nag-ano ba siya? Lumalabas yung ano? Nag-LBM? Oo. Ersiflora. Liquid ba? Inom siya. Liquid ba o solid? Inom siya Ersiflora, sabi mo, boss. Yung wala pa. 80 pesos, yung pinaka one shot lang. Sige, magpaano ako. Oh, pag-grab ka lang doon. Pag-grab. Ersiflora, boss, isang ano lang yun. One shot. Iyak ka ba doon? Hindi, pwede yun. Kaya niya kasi yung iba akala nila LBM lang. Tangan na dextrose yan. Hindi naman agad. Hindi naman agad. Ganun na ba kadami nilabas ng ano ni boss? Hindi, kanina pa siyang Totoo? madaling araw. Padala mo na kung hindi na kaya. Okay. Sige, sige. Ayun o, Ersiflora, Meron ba maganda sa nga ano? po yun. Sa Totoo baba? yun, maganda nga Meron yun. pa ba nun? Sakit na tiyan ko para tumayo eh. Hindi, sige, ako nga ako magtatanong. Sige na. Ersiflora doon. Pinakuhaan Mabisa kita ng yun. water. Saan lang yun. One shot yung 80 Okay, pesos. sige. Okay, bye. Oo. Hindi siya naka-gym ngayon. Alam ko na masama talaga pakiramdam niya kasi hindi siya nag-gym. Hindi nga nakakatayo eh. Ito na. Ito na nga. Hirap din kasi nasobrahan kami sa pagkain. Hirap talaga pag nasagad. Oo. Tandaan lang. Dahan lang, guys. Oo, baka makabuo. Ay. Makabuo ng ano sa tiyan at makailabas ng Pala si Tini. Kaya nga nandyan eh. Bagay sa'yo yung ganito oras, pare. Dito ka, pare. Try mo. Okay na. Pero And- doon totoo kapag Oo, mamaya pag hindi pa siya kumain. Tsaka meron kasi siya yung, anong tawag dun? Amoebiasis. Baka na-trigger. hindi ka naman agad na mahirap pa naman i-cure yung amoebiasis. Oo. Actually, nagkagaling din ako. Hindi mo bet doon yung chocolate. Sakto lang ako, dude, kasi ano siya eh. Mangga. Mangga yan, okay ako. Strawberry hindi. Okay, papalitan ko ng 2 cake bukas. Pag nakita na naman tayo, Ninang. Sige. Bakit? Ano sabi ni Mama? Wala naman. Sikuhan niya yung inaano. Nakakabiso, sabi nga nila. Papakalbo na ako. Lapit na. Kailan? Yun no, pagkalbo ganyan no. Linis.
O kaya mohawks. Ganito. Ayos pala yung buhok ko pag nakangat to. Nandito pa. Si Chino. Oo, nandito siya. Spicy boy. Meron pala akong contact ng Mercury doon. Oo, diba? Tapos papadeliver na lang. Basic. Wala pa bang memorize yan? Basic. And I'm still on my way. Uy, lakuha lang ko tubig. Naano ako sa med. Yun o. Tigas Tito, magandang araw sa'yo. Kamusta po? Kamusta po? I'm still on my way. Cause I'm on my way. Ay, excuse me. Grabe. Thank you, Lord. Sorry! Bayan, nagbakasyon ako. Hello, Tita Hershey. Tigas Tito, hello. Kala nyo lang. Dude, may tanong ako sa'yo mamaya. Sa ano? Paano yun? Magpapasintabi ako sa GC natin. Hindi, kay ano lang, konyo. Hindi, I mean, ng
doon sa ano. Leave mo? Hindi, dito. Sa Endo. Parang maglalagay kasi ako sa oras ng alas 8 kunyari. Oo. Tag mo GC lang si Chino. PM mo si Chino. PM lang, no? Hindi, wait lang. Ano bang gusto mo? Gusto mo ako na lang maglagay? Alas 8? Hindi, dude. Ako na lang. Ako na maglalagay. Hindi, meron... I-chat mo lang may sa akin yung detalye. 10 a.m. AM kasi dude eh. Oo. 9, Sa 10 EOB. a.m. I-send mo sa akin 2:10 lahat yan. I-send mo. Sure ka? Oo nga. I-remind mo lang ako. We love you, Mars! I-remind mo lang ako. Kasi baka makalimutan ko eh. Tapos, sabihan mo Bukas lang na din to yung eh. mga... Morning. Oo. Eh di pasok ko na sa EOB. Pwede ba yun? Pasintabi na lang ako. Oo. Chat Tapos na lang yung ako sa GC. Friday mo ako na maglagay. Thank you, Mars. Go, dude. Boss! Pasensya na. Bakit? Uy, doon si Tigas Tito Clothing. Ano na, nakabalik Miss ka na you, ba ng Tigas. Pilipinas? Masyado ka nagpapayaman eh. Papachabi ulit tayo, tigas onte. Ano na, Tigas Tito? Baka meron ka na dyan yung para sa anak ko. Oo nga. Para sa anak namin. Oo nga. Baka lang. Naman. Ito nga. Yung pang 10 years old Pang 10 ba yung iyo, dude? Kala ko pang ano lang, May 5. 10 pa yung may bagong lumabas, dude. 10 years Ano old. ba yan? Nauna pa yung 10 kaysa doon. Ay, yaman na. Siya yung panganay. I was still on my way. Kida kids! Hola amiga, señora Merstura! Wait lang guys ha. Kuntere kiring! Naanuhan ko lang yung asawa ko. Sabi ni Tigas Tito, kala ko 10 months daw, sabi daw ni Tigas. 10 months ba, dude? Oo, 10 months daw. 1 year old na Master. para ano. Para talagang Joy Quinto, good evening. makeup item. I'm still on my way. Oo nga pala, hindi ko pala nabago yung ano. Kamis, Makinig, Pangasinan, Tucubao. Hello.
Gag na Tagalog yan dun. Conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, sabi nila, ang honeymoon ang simula ng pinakamasayang yugto ng buhay mag-asawa. Pero paano kung sa halip na pagmamahalan ang baunin mo, takot ang unang alaala ng iyong pagsasama? Paano kung ang taong nangakong poprotektahan ka habang buhay, siya rin pala ang unang magpaparamdam o nagparamdam sa'yo ng panganib? Kabisyo, hanggang saan kaya kaya mong patawarin ang taong nakagawa sa'yo ng pananakit? Totoo bang sapat ang sorry kung minsan nang nawala ang pakiramdam mong ligtas ka? At kapag nasira na ang tiwala, kaya pa ba netong buuin muli? O may mga sugat na habang buhay nang mag-iiwan ng takot? Mga kabisyo, sabi nga nila, ang pagmamahal ay dapat nagbibigay ng kapanatagan, hindi pangamba. Dahil kapag nagsimula ka ng matakot sa taong pinakamamahal mo, maituturing mo pa bang pagmamahal yun? O unti-unti ka nang nawawala sa sarili mo? Kabisyo, ano kaya ang nangyari nang magsara ang pinto ng hotel room? At bakit sa isang iglap, pakiramdam ni Erica ay baka hindi na siya makalabas ng buhay? Abangan po natin ang susunod na magaganap sa pangalawang bahagi ng ating Secret Files. Sa mga sandaling yun, pakiramdam ko, hindi ko nakasama ang lalaking minahal at pinakasalan ko. Pakiramdam ko, ibang tao na ang nasa harapan ko. Iniisip ko baka bukas wala na ako sa mundong to. Maya-maya ay inihagis niya ang susi sa kama at kalmado niyang sinabi na pwede na akong umalis. Yung bang parang wala lang sa kanyang lahat. Yung bang parang wala siyang nagawang mali sa akin, na wala siyang ginawang pananakit sa akin. Lumabas ako ng hotel habang umiiyak. Naupo lang ako sa labas ng ilang oras. At may mga taong lumalapit para tanungin kung okay lang ba ako. Tumatango lang naman ako habang umiiyak. Hindi ko mapigilan yung sarili ko. Nandun yung gulat, nandun yung takot, nandun yung
Yung nagtatanong ako sa sarili ko kung tama ba yung naging desisyon ko. Maya-maya ay nag-ring ang cellphone ko. Sinagot ko ang tawag niya. Sabi ng asawa ko, bumalik na raw ako sa kwarto para makapagpahinga. Doon ay bumuhos ang emosyon ko. Sabi ko, sinaktan mo ko. At ang sagot niya sa akin, hindi raw yun matatawag na pananakit. Sa loob-loob ko, parang mas inalala pa ng asawa ko yung salitang ginamit ko kesa sa takot na idinulot niya sa akin. Simula noon, DJ Rocky at DJ Jello, hindi na nawala yung takot ko. Humingi naman siya ng tawad sa akin. Sinabi niya na gagawin niya ang lahat para maibalik ang tiwala ko. Para maging ligtas uli ang pakiramdam ko sa piling niya. Pero sa tuwing magkatabi kami sa kama, bumabalik yung alaala ko sa isip ko. Bumabalik yung gabing itinulak niya ako at tinakpan ang bibig ko habang sumisigaw ako. Kaya hindi ko na alam kung kaya ko pa bang magtiwala. At napapatanong ako, kung ligtas ba na bumuo pa kami ng pamilya? Ligtas ba na bumuo ng pamilya kasama itong taong to na minsang nagpakita ng ganong klase ng galit? Hanggang ngayon wala akong pinagsasabihan ng naranasan ko sa poder ng mister ko. Nahihiya ako na malaman ng pamilya ko at ng mga kaibigan ko ang nangyari. Dahil ilang buwan pa lang naman, simula nang ikasal kami. Natatakot ako na husgahan nila ang asawa ko. Na baka mali naman ako. Na baka nabigla lang siya sa mga nangyari. Pero nandun din yung takot ko. Na baka isang araw, maulit-uli ang nangyari. DJ Rocky at DJ Jello, aaminin ko, mahal ko pa rin ang asawa ko. Pero hindi ko lang siguro maiwasan na mag-isip na paano kung yung isang gabing yun pala ang pagpapakita niya ng totoong pagkatao niya. At paano kung bahalang araw magkaroon kami ng anak at hindi lang ako ang makaranas ng galit na iyon, kundi pati yung magiging anak namin. Hanggang ngayon hindi ko pa rin alam kung hahawakan ko pa rin ba ang sinumpaan namin? Ipaglalaban ko pa ba ang kasal namin? O baka oras na para pansinin ko na at gawan ko na ng aksyon yung babalang matagal nang nasa harap ko. Gulong-gulo ako, sana matulungan niyo po ako. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Erica. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko!
Of course, maraming salamat. Ang lapit, bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper.
Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, bato, pick.
Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, ano. With Titan Jello, Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Galit ako. Bakit, partner? Galit ako sa mga lalaking nananakit ng pisikal sa kanilang taong minamahal. Yung sinasabi nila, mahal nila, pero nananakit naman sila ng pisikal. Anong klaseng pagmamahal yun, ha? Sabihan nyo nga ako ngayon kung anong klaseng pagmamahal yan. Nasa dictionary ba yan? Yung nananakit kayo? Di naman lahat ng lalaki nananakit. Hindi nga, pero itong secret file sender, itong mister ng secret file sender natin na si Erica, nananakit. Yun nga eh, nabasa ko din, partner, doon sa kwento niya, napakinggan ko din, na gusto niyang patawarin, gusto niyang samahan pa rin, pero natatakot na daw siya. Baka daw yung pinakita nito nung guy sa kanya, ay yun na talaga yung totoong ugali nung lalaki na yun. Alam mo, may point siya doon eh. Kasi kung talagang hindi naman malalim yung pwedeng paggugutan ng galit, tas ganun yung naging reaction, may something na mali. Parang may anger management issues. Red flag yung mga ganung bagay. Totoo. Tsaka dude, tama rin siya dun sa naiisip niya na eto bang lalaking to, magiging okay na ama dun sa magiging anak nila? Like ako, kung ako, yun yung mapapangasawa ko, yun yung napangasawa ko, parang matatakot din ako para sa magiging kinabukasan ng magiging anak namin. Kasi kung sa akin nga, nagagalit siya sa ganung klaseng sitwasyon o bagay, pumipitik siya, tapos parang feeling nyo pwede namang ma-resolve yung issue agad-agad ninyo ng kalmadong usapan, na hindi kailangan na gumamit ng dahas o ng pamimisikal. Tama. Ginawa niya yun. So paano na lang kunwari mainis siya dun sa bata? For example, syempre iyak-iyak yung bata, 'di ba? Kapag pinanganak mo, tapos mainis yung mister. Anong gagawin niya? Sasako niya ba? Yung ganun ba? Parang nakakatakot yung ganung klaseng partner. Tama ka. At ama. Tama ka, partner. Pero minsan, may mga lalaki din na grabe yung trato nila sa babae. Hindi maganda, pero pagdating naman sa anak, napakaayos. May mga ganun na guy.
Hindi natin alam kung bakit ganon at anong pinanggagalingan nila. Pero at the end of the day, ang punto natin at gusto natin tumbukin dito, bakit may mga lalaki na nananakit ng babae? Diba? Hindi maganda na manakit ng babae. Maging asawa mo man yan, hindi mo pa asawa, lalo na kung sa physical. Diba? Oo naman. Physical, mental, emotional. Yes. Hindi. Kung yun yung intention mo Mhm. dun sa taong sinasabi mong mahal mo o pinakasalan mo, Mhm. hindi okay yun. Tapos, may iba pa kasi na parte dito na nakita ko na parang dina-downplay niya yung ginawa niya. May mga tao talagang ganun eh. Oo. Yung tipong, oo, eto nga yung ginawa niya, na alam nyo naman pareho na eto yung ginawa niya, na sinaktan ka talaga niya, may mga pangit na salitang lumabas sa bibig niya, tapos nung sinabi mo sa kanya, naging vulnerable ka, as in, sinabi mo yung katotohanan na nasaktan mo ko. Ang sasabihin niya, hindi pa nanakit tawag doon. Alam mo yung ganong klaseng tao na hindi i-validate yung nararamdaman mo at imbes na i-acknowledge yung nararamdaman mo, sasabihin pa na, ay hindi ganun yun. Parang tinitwist niya or parang iniiba niya yung katotohanan sa utak mo. At napakahirap makasama yung ganong klaseng tao na parang gagawin kanyang sinungaling kahit na eto na yung realidad sa harap ninyo na alam mo na ito naman talaga yung nangyayari to the point na pwedeng mabaliw yung isang babae kapag eto tumagal tong lalaking to sa buhay niya. Kasi darating yung panahon na kukwestiyonin mo rin yung sarili mo eh. Sarili mong utak. Ang kalaban mo sarili mo. Hoy, sabihin mo, tatanong mo yung sarili mo, talaga ba yun? Nangyari ba yun? May ganun kang parte Yes. na ngayon, pipilitin ng utak mo na isipin na kung ano yung sinasabi ng partner mo, yun yung totoo kahit hindi naman totoo. Nakakatakot yun. Tama. Ang galing magmanipula nun. Tama. Kaya nga kung maaga na makita mo na may ganun na yung partner mo, alis ka na. Agree. Red flag eh. Mahirap kasi yung ganyan eh. Sa akin Nanakit ka na ba ever ng babae? hindi. Mapagmamalaki ko na hindi talaga. As in kahit pisel? Oo, pisel. Kinurot mo? Ako yung ginulpe. Huwag ka naman tiyatanak na ganyan. Nasasaksan ako eh. Ako na yung sinapak eh. Sa harapan ng nanay ko. Totoo. Oo, sinapak ako sa harapan ng nanay ko, partner. Alam mo, Ano reaction mo? Di ka gumante? hindi partner. Alam mo, tinanim ko to sa puso ko. Isip ko na maging babaero man ako. Makakasakit ako. Emotional. Nakakaasar! Hindi, Yung hindi, maging hindi. babaero ka man! Ayoko linisin yung pangalan ko eh. Okay. Ayoko sabihin na ang mga babaeng dumating sa buhay ko ay ako'y mabuti, sila masama. Oh. Sige na, ako na masama. Kunyari, babaero ako. Pero partner, kahit kailan hindi ako nagbuhat ng kamay sa tao. At hindi rin ako, partner, nanakit sa tao. Nagumante ka. Nagumante ako, hindi. Kasi pipitik ka eh at pipitik ka Sinapak ako, partner, babae, straight sa Yun mukha. na nga eh. Anong pumasok sa isip mo nun? Pinigilan mo ba yung sarili mo o wala lang talaga sa sistema mo yung gumante? Alam mo kasi ako, yung sinapak niya ako, totoo to ha, ito po ay katotohanan mga kabisyo na nangyari po sa buhay ko. Sinapak ako nung babae sa mukha, harapan ng nanay ko. Ang magiging first, ano mo yun eh, reaction mo parang tinapakan yung ego mo, harapan ng nanay mo. Pero yung sinapak niya ako, sabi ko, kuwawa lang to. Paano mo nasabing kawawa siya? Kuwawa siya dahil hindi niya ako pinahalagahan. Mas pinakita niya na talagang hindi niya ako mahal. Tinuldukan niya na yung sa aming dalawa. Yung respeto, tinanggal niya na lahat-lahat. Kuwawa lang dahil hindi niya alam yung totoong salitang pagmamahal. Kasi kung nagmamahal talaga siya, hindi mo rin sasaktan ng ganun yung lalaki. So meaning, nakita mo yung ganong klaseng perspektibo sa ganong klaseng sitwasyon? Oo. Fairness naman sa'yo ha. Parang Siyempre. napakabuti mong tao sa parteng yun. Hindi, totoo yun, partner. Yun lang yung mapagmamalaki ko sa sarili ko. Hindi ako kailanman nanigaw ng babae. Yung sisigawan ko. Hindi. Hindi ako maninigaw. Yung walang dahilan, maninigaw ako. Hindi. Hindi.
Ang galing nun. Na Ano kahit lang? tinapakan na yung ego mo, tinapakan na yung pride Kalmado mo, tayo. kinalma mo yung sarili mo at naisip mo yun, nakawawa to. Kasi hindi niya alam yung tunay na klase ng pagmamahal. Tsaka, unang-una, may kapatid akong babae. Mhm. May nanay akong babae. Siyempre, nanay Di mo, ba? di ba? Oo, di ba? Hindi, may nanay din naman akong bading eh. Ganun. Sa bagay, meron nga, no? Oo, di ba? Na gay, di ba? Mm. Pero, partner, yun nga, na alam rin to ng mga ibang lalaki na ang hirap kasi manakit din ng babae. Mhm. Kumbaga, walang kalaban-laban yung mga yan eh. Saktan mo na sa ibang bagay. Yung parang, spank me, daddy! Oo. Sakal mo ako! Sarap! Ang sarap! Choke me, daddy! Choke me, daddy! Ganon. Ganon ko sila sinasaktan. Call me, daddy! Ayaw mo? Sabi kita! Ganon. Ay, Sa ganung paraan na lang ako bumabawi. Oo, pero yung ganon, hindi. wala talaga. So, Hindi- masasabi mo ba na hindi dapat jowain o asawahin yung mga nagbubuhat ng kamay? Oo, wag. Wag niyong ilalagay yung sarili niyo sa alanganin na ganun. Sino siya para pagbuhatan ka ng kamay? Kahit sabihin mong asawa mo yan. Hindi pa pwede. Oo naman. Masyado nang mali yun. Diba? Ang problema po ay hindi yan na nadadaan sa sakitan. Diba? Anong solusyon doon? Kumbaga yung maling bagay na nalaman ninyo o na pag-uusapan ninyo, ginawa nyo ulit ng pagkakamali na hindi na pwede makapag-ayos din sa inyo. Kumbaga, ang tama pong pag-aayos sa isang problema ay maayos na usapan. Kakachat nga lang po sa akin nung nanay ko. Anong sabi sa'yo na nanay mo? Nanay ko ba talaga o yung partner ko? Ayun pa. Sino ba talaga? Nanay ko na lang. Hindi, sige. Pwede naman yung nanay mo o yung ginawa mong nanay. Chat lang. Chat Init. lang, oh. Pati di mo ako sinasagot sa mga tanong ko. Oh. Sinagot ko lang siya ng kung sasagutin kita sa mga tanong mo, mag-aaway lang tayo. Ang sabi ko lang sa kanya, may pasalubong ako sa yung tsokolate. Wow! Mga galawan nyo talaga! Ganon Nakakagigil kasimple. kayo! Ganon kasimple. Na kung mainit yung isa, wag niyong sasabayan. Wag talaga. Wag na wag. Kasi unang-una, ang babae po ay iniingatan at binamahal yan. Yun po talaga yung literal na sinasabi natin na passenger princess talaga na. Yes. Ganun po yan. Wag mong papadapuan sa lamok. In fairness naman, ikaw lang yung dadapo, no? Ako lang yung dadapo at Ikaw yung- kakain. Ikaw yung malaking lamok. Yeah. Lamok. Lalamok takin. Tsaka, alam mo, may kasabihan kaming mga babaero sa mga nananakit na babae. Ano? Babaero man kami pero hindi kami nagbuhat ng kamay sa mga babae kaya mas masahol ka pa sa bakla kapag nanakit ka ng babae. Tsaka, alam mo, dude, Ganon. kung ganyan yung kasabihan nyo, pero ayoko naman din na ikumpara, diba? Sa babaero? Hindi, sa mga bading, diba? Yung mga lalaking... Ay, grabe magmahal at rumispeto ang mga bading. Oo, yung mga lalaking nananakit, wag nating kumpara kasi hindi naman talaga kailanman dapat ikumpara yung ganun, diba? Kumbaga, hindi natin sila inile-level. Kasi, ano yun eh, ba't ka papatol sa babae? Diba? Umatol ka sa akin, sa lalaki. Ganun. Ako, bakbakin mo. Suntungan tayo. Magsuntukan na lang kayo. Oo, Punta kayo ganon. kay Manny Pacquiao. Yan, diba? di ba? Wag mong papatulan ng babae. Wag mong pagbubuhatin o kaya paglisikan ng mata. Oo. Wag. Tsaka, para kay Erica, siguro ang pinaka masasabi ko na lang sa'yo is that ngayon nag-iisip ka na no? Nakikita mo na talagang willing naman siya magbago. Pero may testing period din dyan eh. I mean, Oo, kahit mauubos ka. kahit nakasal na kayo, hanggat wala pa naman din kayong anak, hindi naman ako encourager dude ng yung parang hiwalayan talaga ng mga kasal or annulment. Hindi ako encourager na ganung tao na. Hindi ako, Hindi, nag-encourage ako niyan. Sige, hiwalayan nyo na, ganyan. Kahit kasal na kayo. Kasi meron namang grounds for for annulment, 'di ba? Yung tinatawag nating vowsy, 'di ba? So kapag sinasaktan ka na kasi may violence against women and children, pwede mo na i-report yan. Tapos, ilagay mo yan dun sa, dun sa ihahain yung kaso, diba? Tapos yan na yung magpapa-anal sa inyo. After 20 years, gano'n. Pero
After 20 years, pero depende sa lagay mo. Oo, ganun. Ang mahirap pa nga dyan, ikaw na nga gagastos sa annulment, tapos siya pa yung magiging free, di ba? Siya pa yung magiging malaya. Lakas din, no? di ba? Wala tamang sistema dito. Pero kasi, yung mga ganyang klaseng lalaki, sa hulog naman yan, parang talagang naging obsessed din sa'yo eh, di ba? Na parang pipilitin ka talaga na magstay sa kanya. Tama. Kasi nakikita ka niya as someone na pagmamay-ari niya. Tama. Kaya pag naramdaman nyo po, 'di ba, na binobola-bola kayo, pinapaikot kayo, kina-question nyo na yung sarili ninyong realidad dahil sa mga sinasabi niyang kasinungalingan na pinipilit niya maging realidad mo. Mag-isip-isip na kayo kung aalis kayo o hindi. Pero ang mahalaga dyan, makapagsabi kayo talaga dun sa mga trusted na kaibigan ninyo o mga kakilala ninyo. Kasi sila din ang makakakita ng makakakita nung lagay mo. May mga pagkakataon kasi na nabubulag tayo, 'di ba, sa sarili nating relasyon. To the point na pinagbibigyan talaga natin pa ng chance o pagkakataon yung tao kahit na ang dami na palang pagkakataon na ginawan tayo ng mali pero unti-unti lang natin tinatanggap dahil parang nagiging normal na ito sa atin. Mahirap yung pag nagiging normal na yung ganun ba? At hindi dapat maging normal ang sakitan ng pisikal sa loob ng isang relasyon. Hindi po ito healthy, lalong-lalo na kung balak nyo pong magkaroon ng pamilya. Agree. Unless gusto nyo pong maging UFC fighter, diba? MMA fighter, yan. Diyan kayo magbakbakan. Kung gusto nyo, para kayong si Titangelo, ibang klaseng sakitan yung gusto. Sa kama lang tayo magsasakit. Yan! Ay nako. Anyway, Kabisyo, if you want to share secrets, share it to us raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! This is Erica's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, gano'n na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano?
Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw nito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Darna!
Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino. Kim Chino. Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
Puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka, pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God.
Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Pero nakatuluyan niya. Babae. Babae nagkwento. At nakakatawa dun partner, kamukha ko daw yung lalaki. Totoo ba? Baka ikaw yun, di ka lang umaamin Sabi niya, yung partner niya daw, sa damuhan daw sila nagbakbakan. Ang sabi ko naman sa kanya, kung sakaling napunta ka sa akin, sa bubungan naman tayo magbabakbakan. Para tayo mga pusang gumugulong. Ay, nako. Meow. Talaga nga naman, oo. Gugulong-gulong talaga siya sa akin. Nakakamiss yung partner, yung mga tawa mo, partner. Saan? Siyempre.
O basta sa 31, alam nyo na ha. Huling mga sandali ha. Sa paalam at huling sayaw. Ngayon pa lang po, nagpapasalamat na ako. Hindi nyo na po ako makikita simula bukas. Oh, thanks dude. Ako po ay magbabalik na po sa pagiging artist. Dahil may isa po akong song na sumikat na naman. Yung title po ay Jurut Jurut. Talaga ba? I-ano nyo na lang po yan. I-search nyo na lang po. Katas po ng Chinita Girl, Jurut Jurut po. Yung bago. Paano ba namin na ano yun? Ten-ten-ten, jurut jurut. May ganun. Jurut Jurut. Jurut Jurut. Yun ba yun? Jut, paano dude? Jut, jurut, jurut. Ganun. Sample naman oh. Basta, mga kabisyo, kung hindi nyo na po ako makita bukas sa mga susunod na araw, maraming salamat po sa inyo. Kita-kits na lang po tayo. Sa lahat po ng mga kabisyo natin, maraming salamat po sa inyo. Ako'y nagpapasalamat sa lahat po ng sumuporta sa isang taon na pagsasama namin ni partner. Okay po. I'm signing off. Paalam. Ganun pala yun, no? Hindi, No. wala pa. Hindi pa masyadong... Hindi mo nagsisinkin eh. Babalik na muna ako maging rapper kasi kailangan pumunta ng US po. Lumpia rapper. Hindi, may mga pagkakataon talaga sa buhay natin na hindi natin in-expect na mangyayari yung akala mo magtatagal pero hindi pala, no? Hindi, basta magkita-kita na lang tayo sa 31 tsaka na lang namin i-announce ang mga panimula at mga pagtatapos. Ako po kaya nakaitim ngayon kasi ako Anong dahilan ba't nakaitim ka ngayon? kasi buntis yung pusa namin. So pag buntis mo yung pusa, dapat nakaitim. Para di ka mausog. Ganun ba yun? Hindi ko alam. Akala ko kaya ka Naggagawa lang ako naitim. ng ganun. Akala ko na kaya ka nakaitim kasi gusto mo. Magmukha kang payat. Diba ganun yun? If you feel fat, then wear black. Eh ako, kaya naman ako naka-gray. Kasi, I'm feeling gray. Mga wala sa hulog yung DJ, no? Sensya na ha. Galing kasi ako ng bakasyon sa sobrang stress ko kasi nitong mga nakarang araw. Kailangan ko magbakasyon. Dami ko na rin po. Oo. Ganun siguro talaga pag may mga bagay na hindi ka matanggap. Kaya po mga Sa kabisyo. una. Kaya po mga kabisyo, kung bukas po wala ako, tandaan nyo, maraming salamat po. Nasa facial lang po ako. Sabi dito. Nakabuntis ba si Titangelo? Posible po, nakabuntis po yung aso namin kaya kailangan ko pong pumunta. Uy, wala pa ba tayo, dude? Parang ang tagal na nung song. Ay. Sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Ano po sinasabi? Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong Kapuluan. It's already 11:34 p.m. At kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo.
At kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkus kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi po. Hello po, good evening po. Hi ma'am, good Good evening evening po sa po. class. Yes po. Ano pong pwede naming itawag sa inyo? D na lang po. D. D-E-E, tama po ba? Yes po. D. D, ilang taon ka na? 31 po. 31. Sang lupalop ka naman galing, D? Somewhere in Europe po. Somewhere in Europe. Alright, D, 31 from Europe. Hindi na kami magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? Yung top secret ko po is parang actually pagod na po ako sa lahat po ng responsibility po. Pagod na pagod ka na sa lahat ng responsibility na pasan-pasan mo? Tama ba Yes kami ng po. pagkakarinig? Pwede mo ba kaming Yes kwentuhan? Ano-ano ba itong mga responsibilidad na to? Ikaw ba ang breadwinner ng pamilya? Kaya ka ba nagtatrabaho sa ibang bansa? Go ahead, D. Before po, may anak po ako sa Pinas, may nakilala po akong foreigner, napunta po ako dito. And then, start po nun, parang ako na po yung sumalo ng lahat. Tapos parang ang dami ko na rin pong nabigay na negosyo na hindi rin naman po naging good yung hindi rin po, parang nawala rin po. And hanggang ngayon po, dito po sa Europe, ako na po yung nagkakaproblema. And then, hindi na rin po ako nakakapagbigay ng maayos sa pamilya ko po sa Pinas. D, ilang taon ka na dyan sa Europe? Almost 10 years po. Almost 10 years. Kailan ka huling pumunta ng Pilipinas? Last year lang po. Last year. And gano'n na katagal na nagbibigay ka sa mga kapamilya mo sa Pilipinas? 10 years po. 10 years din. Sabi mo kanina, ngayon hindi ka nakapagbibigay na sa inyo dahil meron kang hinaharap na problema. Pwede ba namin malaman kung ano tong problemang hinaharap mo? Kasi po dito po, ganun din po, financial din po kasi yung naging partner ko po is wala ring trabaho. Parang akin din po lahat dito, akin din po lahat sa Pinas, ganun po. Hanggang po sa lahat po ng naipundar ko sa Pinas is nabenta ko rin po. Nabenta mo dahil sa lahat ng mga gastusin o meron Yes bang po. pinagmumulan itong pagbebenta mo ng mga properties ninyo o ng mga negosyo ninyo? Hindi ba ito kumita? Dahil din po nga sa nawalan po ng work yung partner ko, balipasan ko po yung dito at Pinas, and then hindi po talaga kaya na. Yes po, malaki po ang sweldo, pero pag ang daming pamilya po yung sinusuportahan mo, hindi po talaga kaya ng isang tao lang po yung labas ng pera. Oo naman, naiintindihan ka namin and hindi biro yung pinagdaraanan mo, no? Pwede bang malaman kung gaano na kayo katagal nitong partner mo? 9 years po. 9 years. Kailan lang siya nawalan ng trabaho? Matagal na po. Mga ano na po siguro, 4 years. 4 years ago. Pwede bang malaman Yes kung bakit po. siya nawalan ng trabaho at bakit hindi pa rin siya nakakahanap ng trabaho? Ano po siya, naoperahan po siya sa tuhod,
Tapos, yun po, hindi na po siya maka-work ng parehas ng dati na Yes po, parehas po dati nagwo-work po siya, 3 trabaho, 2 trabaho po. Kaya ngayon po, nagkakaproblema din po kaming dalawa kasi po, yun po, sabi ko sana mag-work din siya. Tapos, yun po, yung nasasabi niya po minsan na nag-work naman ako ng ilang taon para makapunta ka dito. Parang in a way po, parang nasusumbat niya na po. And then po, parang nasusumbatan na po kami. Tapos sabi ko po sa kanya na yung mga pera ko po na, yung pera niya pong nagastos sa akin is parang bayad na po ako. Kasi po, dati rin po, ang dami niya rin pong utang dito na ako rin po yung nagbayad. Parang, yun po, parang hirap na hirap po ako dito. Hirap na hirap din po ako sa pamilya ko po. Tapos, yun po. So meaning, etong partner mo, 4 years ago, meron siyang matinong trabaho. Tapos, since Meron po. nagkaroon siya ng problema physically, hindi na siya makapagtrabaho. Ano ba itong naging damage niya sa tuhod? Ito ba ay patella Sa football fracture? po. Sa football? Yes po. Aha. Siya ba ay Pilipino or may lahi? May lahi po. May lahi. Alright. So, sinasabi niya sa'yo ngayon na gumastos din naman siya sa'yo dati. So, Yes po. eto na yung kabayaran, kumbaga parang ganon. Yes po. Tapos ngayon, hindi siya naghahanap ng trabaho or choice niya talaga na wag munang maghanap ng trabaho? Pwede naman po siyang maghanap, pero parang nagustuhan niya na po yung ako lang yung gumagalaw, akin lahat. Kasi syempre, sino naman po bang ayaw na sa bahay lang, upo lang, walang ginagawa, ganun po. Di, pwede bang malaman kung anong trabaho mo? Kung okay lang sa'yo? Ano po, Anong industriya? sasakyan po. Sasakyan. Alright. Tapos, itong partner mo, dating nagtatrabaho sa anong industriya? Computer po, security computer. Okay. Wala ba siyang pwedeng maging trabaho online? Ayun nga po yung sinasuggest ko po, pero marami po talaga siyang rason. I mean, yeah po. Tapos parang wala po siyang, parehas po kaninang umaga, nag-anuhan na naman po kami. Kasi sinasabi ko po talaga sa kanya na tulungan mo naman ako kasi hindi ko na talaga kaya. Akin lahat. Anong sagot niya sa'yo? Tapos, tinalikuran niya lang po ako. Yun po yung masakit kasi tinalikuran niya lang po ako. Tapos sabi niya, ang dami mo sinasabi, sabi niya sa akin. Yun po yung masakit kasi parang, ayun po, parang wala na nga po akong pamilya dito. Walang emotional support na sa kanya na sana manggagaling, pero wala po kasi. Parang ganun po. Kasi yung pagkakilala po kasi talaga sa akin ng mga tao is matapang ako. Kaya pag nagpo-post po ako, example sa Facebook, tapos na ganito, naharap ako sa problema, yung sinasabi ng tao, kaya mo yan, ikaw pa. Yung ganun po. Yung, pero, yun po. Meron din naman po akong kainaan po na yes. sobrang hirap na po ng sitwasyon ko na minsan naisip ko na lang sana kunin na lang ako ni Lord, ganun po. Ganun na po yung pumapasok sa isip ko. Dahil sa sobrang daming problema at dami mong Sobra po, as pasanapasan. in. Yes po, parang salo ko lahat. For 10 years po, parang hindi man lang po ako nakapag-enjoy sa life ko. Yung ganun po yung. Ang dami nga po dito nagsasabi, ang laki-laki ng sweldo mo, di ka man lang lumalabas sa bahay. No? Sabi ko po, yes Etong po. etong partner mo ngayon, live-in partner mo,
Minsan ba naiisip mo o pumasok ba sa isip mo na hiwalayan na siya? Yes po. Actually, sinasabihan ko po siya na kung pwede maghiwalay na kami. Yung sana magkanya-kanya na lang muna kami. Tapos, yung para malaman niya rin po yung kung paano po tumayo Mabuhay. sa sarili niyang paa naman po, na siya na lang po. Yung ganun po. Tapos sabi niya, paano yung anak natin? Sabi ko, kaya kong buhayin yung anak natin kasi nabubuhay ko nga kayo eh. Pero yung andyan ka, parang ikaw pa mismo yung humihila pabakba kasi sa akin. At lahat ng Yung yun parang alam niya? kontento na po siya. Yes po, sinasabi ko po talaga sa kanya lahat. Nakapagbigay ka na ba sa kanya ng ultimatum na kapag ito hindi ka pa talaga gumalaw, wala na? Alis na ako. Maraming beses po. So wala pa talaga yung punto na umalis ka o talagang pinalayas mo siya? Wala pang ganon? Meron po. So paano niya tinake yun? At paano nyo naman tinake yun? Actually, nagpapulis na po ako dati. Kasi gusto ko na nga pong makipaghiwalay. Tapos, pumunta po yung pulis, pinaalis po siya. Tapos, pumunta po siya sa mama niya. Tapos, gusto ko na pong umuwi ng Pinas nung time na yun. Dalhin ko po yung anak namin. Kaya lang hindi ko po madadala yung anak namin nang wala pong pirma niya. Kaya yun po yung nagamit. Yun po nagamit nila para against po sa akin na ano po. Yun po yung palaging gamit nila actually ng pamilya niya sa akin. Kasi hindi po kami okay din ng pamilya niya. Bakit? Anong meron sa pamilya niya? Lalo na po ng mama niya. Ayaw po nila sa akin. Ganun po. Ilan taon na ba Pero- yung anak niyo pala? 8 po. 8 years old. May paraan ba para maiuwi mo yung bata na sa Pilipinas na bukod sa kailangan ng perma niya, baka may iba pang paraan? Hindi po. Kailangan talaga Hindi may po, perma niya? Yes po. Yes po. Kasi kung may ibang paraan lang po, talagang uuwi na lang po ako sa Pinas kasi hindi na po ako dito nakakaramdam ng happiness. Iba po yung sa Pinas na kahit mahirap po kasama ko yung pamilya ko. Ganun po. Alam ba ng mga pamilya mo na naiwan mo sa Pilipinas etong sitwasyon mo? Alam po. Kasi wala naman po akong sinesikreto. Alam po nila lahat ng nangyayari sa akin. Anong sinasabi nila sa'yo? Na umuwi na lang daw nga po ako ng Pinas. Kaysa daw po nagkakaganito ako dito. Walang peace of mind. And tanggap ba nila na hindi ka muna nakakapagpadala ng malaki-laking pera sa kanila? Yes po, tanggap naman po nila. Kaya lang minsan po nahihiya din po ako. Oh, bakit ka nahihiya? Kasi, syempre po, yun po yung nararamdaman ko. Nahihiya po ako sa mama at papa ko pag hindi po ako nakakapagdala. Kasi, parang feeling ko, responsibilidad ko po talaga yung parents ko. Lalo na't yung anak ko po ay nasa kanila. Gano'n na ba katanda itong anak mo na nasa mga magulang mo? 13 po. 13 years old. At silang nag-aalaga sa anak mo? Yes po. May mga kapatid ka ba? Meron po akong 3 kapatid. Yung mga kapatid mo ba may mga trabaho rin? Ayun nga po, yung ate ko po is nasa ibang bansa din po. Yung 2 ko pong kapatid, yun, akin din po. What do you Yung mean isa po akin may- din po? Sa akin din po, nakadepende po. Hindi pa tapos ng pag-aaral o talagang umaasa lang sa'yo? Umaasa po sa akin. Palagay mo, paano mo matuturuan itong mga kapatid mo, pamilya mo na magbanat-banat ng buto? Kasi po napag-awayan na din po namin yan. Halos 1 year din po kami hindi nag-usap ng isa kong kapatid. Kasi nga po, pag hindi po ako nag-aaway po kami. Ganun po. Tapos, nito lang po ulit kami nakapag-usap. Dahil? Ayan po, kasi nga po wala po siyang trabaho. Sinasabihan ko nga po sila na sana magtrabaho din sila kasi ilang taon na sila never pa pong nakapagtrabaho.
Yun po. Sobrang bigat lang po talaga na hindi na po ako makatulog. Talagang yung iniisip ko na lang po araw-araw is yung bayarin, yung nag-overtime po ako sa trabaho, nag-work po ako 6 times a week para lang po makaya ko po lahat ng financial po. Kumbaga parang nagtatrabaho ka hindi na para sa sarili mo kundi para sa mga taong umaasa sa'yo. Yes po. Sa lahat po. Napakahirap. Masakit po sa akin na lahat po ng napundar ko nawala rin po. Sa tagal ko pong pinaghirapan nawala rin po. Palagay mo di ano yung pwede mong magawa para mabawasan itong dalahin mo? Yun nga po yung hindi ko nga rin po alam. Hindi ko po alam kung paano kasi parang ginawa ko naman po lahat. Sinadjust ko naman po lahat. Basta ang alam ko po, ginawa ko po yung lahat. Pero parang kulang pa po. Kulang pa kasi yun yung pinapadama ng mga tao sa paligid mo. Yes po. Sa palagay mo ba kung hihingi ka ng konting pangunawa sa mga magulang mo, sa mga kapatid mo, mauunawaan ka nila at kung sakali bang manghihiram ka sa kanila ng pera, palagay mo magpapahiram sila, lalo na yung kapatid mo na nagtatrabaho abroad? Yung kapatid ko po na nagtatrabaho po sa abroad is parang ano po, parang hindi po ako nakapag-try na humingi talaga ng tulong po na hindi ko po alam kung bakit po ganito. Na parang nahihiya or parang hindi ko rin po kayang humingi ng tulong po sa kanya. Hindi ko po alam yung ganito. Hindi ko po alam bakit ganito yung feeling ko. Sino mas matanda sa inyo, di siya o ikaw? Siya po. So ate o kuya mo siya? Ate po. Ate mo siya. And yung sumunod sa'yo, lalaki, babae? Yun po, lalaki po. Lalaki. So yung lalaki yung walang trabaho na umaasa pa Yes sa'yo. po. Ilang taon na to? 25 po ata. 25 years old, walang trabaho, tapos umaasa pa rin sa iyo. Yes po. Kamo alam nila yung sitwasyon mo. Yes po. Tapos wala silang ginagawa para matulungan ka. Wala po. Sa bahay lang. Palagay mo, worth it ba yung pagpapadala mo pa ng pera dito sa kapatid mo na walang trabaho? Kasi po siya po yung hatid sundo po sa anak ko po. Para parehas po nung nakaraan. Binilan po siya namin ng ate ko ng motor. Hati po kami ng ate ko. Kasi yun po yung palagi nilang inaano sa amin. Actually, pangatlong motor na po yan. Yung 2 motor po is nabenta ko na rin po. Dahil kailangan mo ng pambayad sa mga bills nyo. Yes po. Sige nga. Itong pangatlo po is sinabihan ko na po yung ate ko na kung pwede hati po kami. Anong sagot niya sa'yo? Ayun po, okay naman po siya. Ayun, may buti may ate ka na kayang humati sa iyo kasi mahirap talaga pagpasan-pasan mo lahat. At kailangan talaga maintindihan nung kapatid mo na isa pa na hindi nagtatrabaho, 25 years old, lalaki na naghahatid sundo sa anak mo, na hindi panghabang buhay, na nariyan ka at kailangan niyang sumandal sa iyo, umasa sa iyo kasi kailangan niya rin magbanat-banat ng buto, kalalaking tao, 'di ba? Tama. Tsaka minsan talaga may mga pakiramdam yung mga nagtatrabaho abroad na kailangan nilang ibigay-bigay lahat dahil nga yung anak nila nandun sa poder ng nanay at tatay nila, pati yung kapatid nila nag-aalaga. Pero minsan talaga may mga pagkakataon sa buhay natin na kailangan din nating turuan itong mga taong to na magbanat ng buto. Maging independent. Oo.
Kumbaga, ibigay mo yung nararapat para sa anak mo, 'di ba? Yung allowance ng mga magulang mo, ng pangangailangan ng anak mo. Yung sa anak ko po, actually po, malaki rin po yung every month kasi po nagte-therapy din po siya. Nag-psychiatrist and psychologist din po. Tapos may mga gamot pa po. Kaya super patong-patong every month po. Yung sweldo ko po is umaabot po ng 6 digits every month. Pero kulang na kulang po. As in kulang. Di pwede bang malaman namin? Alam namin na medyo sensitibo to, pero pwede bang malaman namin kung ano yung sinasagot mo doon sa gastusin dito sa Pilipinas? Lahat po. Tubig, kuryente Lahat. ng bahay? Nagre-renta pa ba kayo ng Tubig. bahay? Nagre-renta po kami ng bahay kasi normally po nakabili po ako ng lupa and papatayuan po. Yun nga po, nagka-problema. Binenta ko rin po yung lupa ko. Ito bang problema na ito ay nagmumula doon sa lalaking kinakasama mo ngayon dahil sa utang niya o dahil sa lahat ng mga nangyayari sa inyo? Feeling ko po dahil po nawalan po siya ng trabaho. Doon po nag-umpisa. Kumbaga, kung nagkaroon siya ng trabaho ng tuloy-tuloy, okay naman sana yung Okay po finances talaga. mo. Okay po talaga kasi kung dalawa po kaming nag-work, sabi ko nga po sa kanya, kung dalawa kaming nag-work, kahit po yung bahay na lang po sana dito namin yung binabayaran. Kaya lang po dito po akin din po lahat, mula bahay, kuryente, tubig, lahat po. Mga insurance po, sasakyan, akin din po. Actually, pangalawang bili ko na rin po ng sasakyan to namin ngayon dito. Kasi yung isa din po is nagka-problema din po sa kanya kasi hindi niya rin po inasikaso yung mga papeles. Tapos wala po talaga akong kaalam-alam, kinuha na lang po. Diyos ko, napaka-irresponsable naman yung live-in partner mo. Super po. Super. Pero sabi ko nga po dati, hindi naman po siya ganito dati. Hindi ko po alam bakit po nag-iba. Palagay mo ba meron ka ring naging aksyon na akala niya okay lang sa'yo kaya umokay na lang din siya na wala siyang trabaho, napabigat na lang siya sa iyo, ganyan. Palagay mo ba naging maluwag ka o naging parang tinatanggap mo lang? O iba naman yung pinakita mo? Feeling ko po kasi nga po yung tingin nga po nila sa akin is strong. Yun po yung feeling ko na kaya siguro po parang nasasanay din po siya kasi siguro po naisip niya na malakas ako, matapang, kaya ko lahat. Kaya po siguro po yun po yung ano niya na kahit di na po siya magtrabaho, makakayanan kasi for the past 4 years na wala siyang trabaho, nakaya ko naman po, parang ganun po. Pumitik ka na ba sa harap niya? Like, nag-breakdown ka na? Yes po, maraming beses na po. At wala lang epekto yun sa kanya? Wala po. Kasi po ano po siya paano ba yung tawag sa ano? Nonchalant? Mababa? Ano, sa amin po tawag adi-hadi. Ano ba nga po? Ano po pa? Dito Ano? po, Hadi-hadi? dito po, dito po sa amin tawag, parang ano po siya ng tao. AHD po ba yun? Ano po ba yun? ADHD. ADHD, yes po. Kala ko kati-kati yung sakit yung had-had, yung gano'n. Nasa isip ko. Sabi dito, Turkish word hadi meaning come on or go on. Inisip ko baka nag-YOLO siya, yung you only live once. Parang pag may nakikinig po siguro ng ano, parang malalaman po nila kung saan po ako kasi yun po yung Hindi, okay yun lang. po yung tawag dito. So, ADHD. Okay, yung yung ADHD ay Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Ito bang ADHD ng iyong live-in partner ay talagang naipagpa-check up sa eksperto? Yes po. Yes po. Actually po, dati po hindi ko pa talaga alam. Nalaman ko lang po nung andito na po ako. Kasi hindi naman po siya halata eh.
Hindi mo naman po manonotice, pero pag, yun po, pag nakasama mo po talaga, ano po, wala pong emotional intelligence, walang feelings. Never ko pong nakitang umiyak or tumulo yung luha. Yung ganun po. Meron Tapos kasing yung parte sa kanila very na ano? insensitive po siya. Very insensitive. Kahit nagagalit na po yung mga tao sa kanya. Hindi niya po alam, parang hindi niya nararamdaman na may galit yung tao sa kanya. Yung ganun po. Hindi ako familiar dun sa mga ah, parang behavior ng ADHD ha. Kasi ang alam ko lang doon yung hyperactive, yung gano'n. Hindi ko alam na parang insensitive sila and everything. Ito mga kinukwento mo ngayon, no? Pero kung yun talagang diagnosis sa kanya, ano yung ginagawa niyang paraan para maging okay siya? O parang nagpapa-therapy ba siya? Or parang may iniinom ba siyang gamot? Wala po. Kasi parang normal lang po siya, pero yun lang po, matigas po yung ulo and wala pong feelings, ganun po. Hindi po siya, basta hindi niya po naaano na, example, yung tao po naiinis na sa kanya, pag may sinasabi siya. Agree. Insensitive din po siya sa mga sinasabi niya, hindi niya po alam na nakakasakit na, yung ganun po. Pero, ano po, magaling po sa mga computer, mga manghack, ganun po. Mga computer po, magaling po siya. Mga cellphone po. Minsan ba in-encourage mo siya na, ayan, meron kang gift sa pagko-computer, mga cellphones. Baka gusto mo magtayo tayo ng negosyo tungkol dyan. Tayo Yes tubigan. po. Ganun. Tubigan ng gamit ng computer, gano'n? Sinabihan ko na rin po siya na kahit tulungan ko po siya sa online po, maghanap ng work online na work from home, ganun po. Kaya lang po, hindi po parang ang dami niya pong rason na para hindi siya makapagtrabaho. Hirap. Tapos sinabihan ko rin po yung mama niya na sana sabihan niya rin yung anak niya na magtrabaho kasi nga hindi ko kaya. Tapos sinabihan lang po ako ng mama niya na ikaw yung magtrabaho, kailangan mong magtrabaho kasi yan di na makakapagtrabaho. Yung ganun po. Bang nanay yan? Tapos nung Kakaloka. andito rin po siya andito po nung nakaraan, tapos kasi kalilipat lang po namin sa bagong bahay. Nalumipat kayo ng bagong bahay, mas maliit yung po. babayaran? O anong rason? Mas Bakit kayo, Mas malaki po. bakit kayo lumipat Doble ng po. bahay? Binenta po yung isang bahay. Binenta nyo. Tapos, kumuha kayo ng panibagong bahay na mas malaki yung Hindi, bayarin? nagre-rent po kami doon, tapos binenta na po ng may-ari. Tapos lumipat po kami dito. Gusto ko po yung hinahanap ko po talaga is yung mura, pero wala na po talagang makitang mas mura pa doon sa last namin. Kaya wala na po kaming choice kasi may limit po kung hanggang kailan lang kami doon. So sobrang laki niya talaga nitong expenses mo at hindi na siya tumutugma doon sa sinasahod Hindi na mo. yes po. Yes Ubus po. na ba yung savings mo rin? Actually, nakakapag-save po ako, pero every magsisave po ako, may emergency po palagi na nangyayari. Emergency Parang, saan? Like, kailangan ng pa-ospital or dito. Kasi po doon po sa Pinas, palagi pong nagkakasakit yung papa ko. Kaya, kahit nga po walang-wala ako, talagang hinahanapan ko po ng paraan para lang po, yun po. Tapos, ilang beses na rin po kami umuwi na sa Pinas na, as in po, akin po lahat. Mula ticket hanggang sa pocket money, akin po lahat. Kasi sa kadahilanan lang na gusto ko po talagang umuwi ng Pinas na kahit papaano po makasama ko yung anak ko, makapag-relax. Ganun po.
Yung mahigpit na yakap para sa'yo. Thank you po. Alam mo, nalulungkot kami sa mga napapakinggan naming kwento. And agree ako kasi may mga naging katrabaho ako na katulad nung husband mo. Ang hirap niyan. Tsaka may time span na may attitude sila na galit sila sa lahat ng tao tapos may isang tao lang silang pinagkakatiwalaan. May ganun sila tapos tamang hinala minsan hindi mo masabi. May mga ganun silang But don't get us wrong, no? Na parang Yes. ang ADHD naman is somehow controllable. Yes. Merong mga hindi tayo eksperto dito, pero kasi yung iba na parang na-diagnose with ADHD, okay naman eh. Okay namang mga tao. It's just that meron lang din talagang mga taong with ADHD na talagang hindi mo na maintindihan Tama. yung Yes mga desisyon sa buhay, yung mga Yes po. ginagawa. Iba na po. talaga. Iba na. Oo. Actually po, yun nga po ang ganda po ng trabaho niya. As in, nakaupo lang po siya buong araw, nasa harap lang po ng computer. Pinagpalit niya po sa ibang trabaho po, tapos 2 days lang po siya, pinaalis din po siya kasi nga po physically hindi po siya fit sa trabaho na yun. Yun po, kaya sinisisi ko rin po siya minsan na ang ganda-ganda ng trabaho mo, nagdidesisyon ka kaagad-agad. Kaya ganito po, ganito yung nangyayari sa buhay natin, sa buhay ko, lalo na po, minsan po, ilang beses na rin po ako nagpapulis na kumukuha po siya sa card ko or kinukuha niya po yung card ko nang hindi ko po alam. Tapos malalaman ko na lang po na kinuha niya na po yung laman. Yung ganun po. Para na tong pagnanakaw no? Para na tong pagnanakaw Yes po. Yes po. Parang ganun na nga po. Sabi ko nga po sa kanya, ganun na nga po. Pag nanakaw na yan kasi hindi ka nagsasabi. Pag nagsabi ka sa akin, bibigyan kita. Pero yung kukunin mo lang nang walang pasabi. Sabi Hindi ko, may something na yung mo talaga, yung live-in partner mo. Hindi ko alam kung nilamon na siya ng pag-self-pity niya o nung kondisyon na meron siya. Pero wala parang sa lahat ng kinuwento mo sa amin, parang may kailangan na siyang gawin. Kayong gawin. Kaya po pagod na po ako. Pagod na po ako sa kanya po ilang beses. Ilang beses na po ako nag-please na sana tanggapin niya yung gusto kong makipaghiwalay. Hindi lang para sa kanya, para sa akin, para sa anak namin. Sana nga, no? Sana dumating yun. Kasi kung hindi ka naman na masaya, mabigat na yung Hindi po. nararamdaman mo sa feeling niya. Wala na pong love. Parang utang na loob na lang po yung natitira sa akin po sa kanya, actually. Na yes po, dahil naman po talaga sa kanya nakapunta po ako dito, pero parang nabayaran ko na po lahat kasi nga po yung may mga pera po ako sa bangko na kinukuha po kasi nga po sa utang niya po. At nung pumunta ka naman dyan, hindi ka naman nagpa-banjing-banjing na hindi ka nagtrabaho, di ba? No po. Pagdating ko po dito, after 3 months nagtrabaho po ako agad. Kumbaga, wala rin naman siyang masasabi dun sa parting yun na hindi ka naman nagpabigat ng husto sa kanya o hindi ka naman talaga agawin mo akong reyna dito sa bahay-bahay lang ako. Wala namang ganun Nagtrabaho ka at talagang pawis, dugo ang inalay mo, 'di ba? Para makapagbigay. Hindi lang diyan kundi sa mga naiwan mo sa Pilipinas. At bago ka naman niya kinuha diyan, 'di ba? Alam din naman niya yung sitwasyon mo, tama ba? Yes po, tsaka nagtatrabaho din naman po ako sa Pinas. Hindi po ganun kalaki yung sweldo, pero nagtatrabaho po ako sa Pinas tapos pinahinto niya po ako. Pwede ba malaman kung gaano nakatanda tong partner mo na to? 42 po. Sayang, hindi pa masyadong malapit para kunin na siya ni Lord. Tagal pa yun, 42. Ang dami pang kakainin bigas Actually, nyo. DJ Rafi, minsan po nasasabi ko po yan. Sorry to say po, pero minsan ganun nga po yung naiisip ko sa sobrang inis mo po, sa sobrang sama ng loob mo.
Tapos, yun po. Well, Minsan tao ka naisip- lang. Oo. Tao ka lang, nahihirapan. At hindi Normal. namin sasabihin ngayon sa'yo na maging matapang ka. Kasi lumapit ka sa amin ngayong gabing ito nang mahina ka at ina-acknowledge at binavalidate namin ang kahinaan ng bawat isa. Thank you po. Pwedeng Pagod na maging po ako. mahina. Oo, Pagod na po akong sabihan na, kaya mo yan. Ikaw pa. Yeah. Yung ganun, pagod na rin po akong marinig yan eh. Pwedeng Okay maging lang. mahina. Tama. Tsaka pwede kang humingi ng tulong. Tama. 'Di ba? No Ang man ganda. is an island. Tama. Pwede tayong humingi ng tulong. Minsan yun din yung naghihinder o nagpapatigil sa atin para gumaan yung pakiramdam natin eh. And I think isa nga sa unang hakbang mo para makahingi ka ng tulong yung pagtawag mo dito sa amin eh. 'Di ba? Yun nga po. Actually, matagal ko na po talagang pinag-iisipan. Kinakabahan lang po ako na nahihiya po ako. Ganun po. Ngayon lang po ako nagkalakas ng loob. Dahil sa conversation nyo kanina nung asawa mo. Yes po. At naiintindihan namin may timing naman talaga, 'di ba? Tsaka malay mo nung mga panahon talaga na hindi pa buong-buo yung desisyon mo, pagsisihan mo yung pagtawag mo. And ngayon na nakatawag ka, ibig sabihin buo talaga yung desisyon mo na tumawag sa amin. Tsaka gusto lang talaga naming sabihin sa'yo na oo, okay lang na maging mahina, pwedeng maging mahina ang isang tao, pwede tayong humingi ng tulong at yung sarili lang din natin yung pumipigil sa atin na tumanggap ng tulong. 'Di ba? May mga tao talaga sa paligid din natin na pwedeng makapag-abot ng tulong, makapagbigay ng tulong. Wag lang din tayong mahihiya na tanggapin ito. Thank you po. Thank you po kasi talaga pong parang gumaan po yung pakiramdam ko. Opo. Kasi wala naman din po ako ditong masyadong kaibigan. Bahay lang po talaga ako palagi. Kahit day off po, bahay lang po ako. Kami nga bumigat din yung pakiramdam kasi naasar kami doon sa live-in partner mo eh. Parang gusto namin puntahan siya sa Europe. Tapos gusto namin na sabihin sa kanya na, alam mo ba, na may caller kami tumawag sa amin ng ganito, ganyan. Charot. Fuego. Oo. Ano pa, Fuego. Ano ibig sabihin nun? Hindi ko alam eh. Naisip ko lang bigla. Para lang dumaan lang sa isip ko. Fuego. Yun ba yung parang nung binaril si Jose Rizal dahil sa likod? Fuego! Ganon. Ganun pala yun. Hindi ko sure. Ay, nako. Charot lang. May gusto ka pa bang sabihin, bago matapos tong tawag na ito? Message ko na lang po sa sarili ko. Ayan, gusto namin yan. Yan ang babaeng talagang babangon, 'di ba? Sa Yes po. sa kanyang pagkakadapa. Go ahead, D. Sa sarili ko, sana makayanan mo pa. Alam kong malaki yung tiwala mo kay Lord kasi araw-araw ka namang nagpipray, araw-araw kang nagmamakaawa na sana dagdagan pa yung lakas ng loob mo, yung lakas physically, emotionally, mentally. Sana after 3 to 5 years, sana nasa mabuti ka ng sitwasyon. Sana yung hard work mo, sana magamit mo rin para sa sarili mo. Maging happy ka. Sana maging genuinely happy ka sa buhay mo in the next few years. Yun lang po. Ganda naman na sinabi niyong partner. Kaya nga eh. At saka masarap balikan tong tawag na ito pag talagang naging tunay na masaya ka na, di. Totoo. Tatawag po ako pag feeling ko po may peace of mind and
happy na po talaga ako. Tatawag Tsaka, po ulit. tsaka di, kung uwi ka ng Pilipinas, chat mo kami dito sa Love Radio Viber. Tas kami manlilibre sa'yo ni Titan Jello ng kape tsaka Totoo eh. ng tinapay. Oo. Talaga po? Oo, para maramdaman mo, 'di ba, na hindi ikaw yung laging nagbibigay. Tama. Kami din pwedeng makapagbigay. Gusto mo, bigyan kita lalaki. Ay, wag ganun. Ay, pwede rin po. Gusto mo iPhone 17? Charot! Charot! Wag ganun. Pwede pong blue. Ay, hindi namin kayang bigay yun. Doon na lang tayo sa kape tsaka bread. Okay, yan. Yun yung makatotohanan. Di pasensya ka na. Services at tsaka kape and tinapay yung kaya naming ibigay. Lilinawin lang namin. Baka isipin nyo ang yaman namin. Tsaka Mayaman. papamasahe kita. Ayan. Baka ikaw yung magmasahe sa kanya. Pwede. Mo? Ay nako. Anyway, maraming salamat di sa iyong pagtawag at naway maging Thank you inspirasyon po. ka sa lahat ng mga kabisyo nating breadwinners out there. Maraming salamat, Di. Thank you po sa inyong dalawa, DJ Rocky, Yamo. DJ Titangelo. Yan mo next time, Di. Di ka naiiyak. Yun! Di. Sana nga po. Di ka natatawag Everyday ditong po malungkot ka. Everyday po na, actually nasa work po ako, kayo po yung pinapakinggan ko habang nag-work. Habang anong tawag dyan? Gumagawa ng sasakyan. Kayo po yung Nagkakalikot ka, pinapakinggan ko. Nagkakalikot ng sasakyan. Ay, malikot pala yung mga kamay mo, ha? Oo, mahilig si Titan Jello sa ganyan. Gumagawa po ako ng sasakyan po. Galing. Uy! Yes po. Kaya mo rin kumambyo ng ibang sasakyan. Pwede naman po. Yun! Pag ready na. Pag ready na, yun. Wala nang uno-uno, di ba? Derecho, tercera. Ganun. Dali. Manual pala yun. Anyway, thank you so much, D. Yan po ang Thank ating you top po. secret sharer, Maraming D31 salamat. from somewhere in Europe. God bless. Bye-bye. Uy, pretty si Di, ah. Kaya pala sinagot mo yung tawag. Pretty si Di. Alam niyo yung may kamukha siyang mga artista. Sino? Sino ba to? Yung ni Raver Cruz. Julius Ann San Jose. Yan, Julian San Jose. Mga ganun ang datingan. Anyway, hug sa lahat ng mga breadwinners dyan. For sure, hindi lang si Dion nakakaranas ng gano'n na pakiramdam nila, ubus na sila. Pakiramdam nila, sila na lang talaga yung bumubuhat ng bigat ng buong pamilya. Pakiramdam nila, wala namang ibang nakakaintindi sa kanila. Kaya kinakaya na lang nila yung bigat lang lahat ng problema kahit deep inside sobrang wasak na sila. And sabi nga ni Di kanina doon, parang minsan yung mga tao sa paligid ko, sasabihin nila, hindi, kaya mo naman yan, strong ka eh. Pero, mahina ako eh. May kahinaan din ako. So, pag meron pong lumapit sa atin na nangihina, diba, i-acknowledge natin yung kahinaan nila, yung weakness nila. At hindi naman nila kailangang sabihin natin na strong ka, ganyan. Naniniwala naman ako na matapang din naman siya, 'di ba? Pero darating din yung pagkakataon na mararamdaman niya ulit na matapang siya. Tsaka partner, ang pagtanggap ng kahinaan sa sarili ay yun po ay nagsisimbolo ng katapangan. Ay, oo. Ay, ang ganda ng sinabi mo. Totoo yun, partner. Ganda niyan. Naisip ko lang. Pero ang ganda. Totoo yun. 'Di ba? Ito ay simbolo ng katapangan. Totoo. Ang pagtanggap ng kahinaan natin sa sarili natin ay sumisimbolo to ng katapangan. Totoo yun, mga kabisyo. Kasi, yung pagpagod ka na. Pagpagod ka na, ipakita mo na sa iba na talagang pagod ka na. Huwag mo rin minsan solohin yung mga hirap o bigat na nararamdaman mo. Minsan, kailangan mo din talaga ng mga tao makakausap. Kaya, nung mga malungkot ako, partner, pumunta ako ng Quezon City. Anong ginawa mo doon? Naghanap ako ng makakausap. Number 32 yung numero. Pumili ka sa aquarium? Oo. Joke lang. Sabi ko na nga ba, in fairness, si Titan Jello may pera. Ay, malaki entrance dun Tsaka malaki bayaran dun sa may aquarium dun. Yung pinapapicturean ng mga ikaw talaga.
Mahal. Talagang Kaya- nalipad ko yung nakita ko yung Pegasus. Ganon. Ganon. Nakita mo, muntik mo na makita si Lord. Munti ka na. Muntik mo na makita yung sasalubong sa'yo na salubong sa'yo na parusa! Ganon. Ganon. Ay nako. Thank you so much guys. Muli po nakasama ninyo ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan dyan. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Handog po namin awitin sa inyo is a beautiful song by Maki Bughaw. Mga kabisyo, maraming salamat po sa pagtutok nyo sa amin. It's already 12:19 a.m. Bughaw po muli by Maki. Dito lamang yan sa 90.7 Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic!